Yo! Ngunya na Pasko! May bata na kaming tulo. Yo! Ngunya na Pasko. Kwarta ang gusto ko. Bakutong peking pagkamuot mo! Yo! Munyang maabot na Pasko. Pabatang medyas na ang isasabit ko. Para mapansinin niyo ni mama ko! Nunoy, kisa ining mo bataon namin just digdiyo. Yo! Shout out sa mga ninong-ninang ko. Sana ngunyang maabot na Pasko. Bistado panindo ako. Ako po pala si Michelangelo Diquito. James. Asin Roberto. Nong. Nang! 1,000 lang po, maugma na kaming tulo. Yo! Munyan na Pasko. Mga ninong-nina! Nagkukurulog ang payo. Yo! Ngunya na maabot na Pasko! Biglang nagburuot ang inaanak ko. Samantalang ka to, inaaragihan lang ninda ako. Yo! Ngunyang maabot na Pasko. Mas gusto ko pang maghanap ng makakakanan. Kesa maghanap ng kaduratan. Nanghantong man lang kayan. Suruayan! Aram nindo si Nino. Nakakatampo na. Pag duman ko sa hapon sa indayaon pa siya. Tapos pagbalik ko kang Pasko, sabi ka tong katabang. Nag-arali na daa. Si Ninong! Paglaman ko sa inda, Ano? namamas ko ako. Oh. Ngayon wala akong kasalan pero pinatawad. Ano? Hindi si Ninong ko. Ano na ano si Nino? Pagkabot ko sa inda, nagdadali pa. Nagdadali pa? Ning Red Horse na broken dasha. Yo! Munyang maabot na Pasko. Kita naman ang magregalo sa satuyang pangaduang magurang. Inian sa tong mga ninong-ninang na puon sa puon kita tinatabangan. Tawan tasindaning kadikit na kaugmahan sa satuyang simpleng paraan. Para makabawi kita sa saindang kapagalan. Salute sa iyo, Ninong. Dawa, di mo ko tinatawan. Merry Christmas. Peace out. Yo! What's up, Pasiram? Shoutout, Mami Letis Cuisine, Tito Cafe, tapos kay Sheila May Marinas. I love you. Ragons Channel, shoutout. Yon, charot pa lang sa Aquais. Kay Nick Sandes de Podcast si Jabde. Congrats po sa inyo. Shoutout kay Dayan, tapos kay Abigail. I love you. Yeah. Shoutout sa sa Tiw TV, Jerome Vlog, kay Shoutout Sheila sa May Lino. Yan, Lino.